Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan, bangon-bangon sa mga patuloy pa ring binabangungot ng maling pag-ibig. Tama na, B, move on ka na. Alam mo, sasabi ko sa'yo, ayusin mo kasi yung sarili mo. Hindi nag-expect ka sa partner mo, dyan sa niligawan mo, na feeling mo, gugustuhin ka. Hindi mo nga maalagaan yung sarili mo. So, paano? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Maratoni. So, kanina nga nabanggit ko na kaninang madaling araw, na-sleep paralysis si Maratoni mo, girl. Na hindi ko mawari kung binabangungot nga ba talaga ako o may pumasok lang na demonyito sa katawan ko. Lord, wag naman sana. Pero ano nga ba ang sleep paralysis? Ano bang trip ng katawan natin kapag ka nakakaramdam ng sleep paralysis? Siyempre, una sa lahat, no, mararamdaman mong may sleep paralysis ka kapag may nararamdaman kang pressure sa iyong dibdib. Minsan, hindi mo nawawari, baka mamaya ito yung dahil sa nagkape ka bago ka matulog, natatandaan mo, di ba, malakas ka magpalpitate. So, may mga tendency kapag po ganyan, madalas hindi po agad nakakatulog ang ating utak. At pag hindi po nakakatulog ang utak, ito ay ang tinatawag nating REM. REM, which means rapid eye movement. So, may mga moment po sa ating utak at ating pagtutulog o pagtulog, minsan hindi nakakatulog agad ang ating diwa ng katawan. So, ang tendency niyan, kung ano-ano ang mga naiisip, lalo na kapag hindi maganda ang pwesto ng iyong hinihigaan. Sabi ko nga, grabe, ang dami palang factors nito, B. So, bukod sa nauunang magising ang iyong isip bago ang iyong katawan, alam mo yon, yung feeling mo naman physically, kagaya nga kanina na natutulog ako, hindi ko matanggal yung kamay ng babaeng nakahawak sa akin. Kasi nga tulog yung katawan mo. Pero yung utak mo, gising po iyan, ano? So, yan po yung tinatawag nating sleep paralysis na kahit anong feeling mong gusto mong gumalaw, hindi ka makagalaw dahil nga paralisado ka. So, pag mga ganyan, syempre, ang pinakamagandang gawin ayusin ang paghiga sa kama. Sabi ko, ano bang reason o ano ba ang possible na nangyari sa akin nung habang natutulog ako, ako'y biglang binangungot. Oye, pero hindi po tama ba? Magkaiba ba yung bangungot sa sleep paralysis? Pero mamaya i-research natin yan. So, ang tamang posisyon po ng paghihiga, kailangan po naka-side view ka. Ako kasi, madalas, ang laki kasi ng dibdib ko, tiyara! Sa pag natutulog ako, talaga naka-straight body lang. Ewan ko, nasanay lang ako na straight body lang. Naka-cover lang yung mukha ko ng unan. So, masama rin pala yun, no? Masyadong nagkakaroon siya ng triggering factor na baka mag-sleep paralysis ka. So, pag matutulog, kahit papaano, para maiwasan ang nangyari kanina kay Maratoni na talaga na naman, pagkagising ko talaga, bigla talaga ako napapray. Hindi ko na alam kung paano ulit ako makakatulog. Sabi ko, teka nga, magpatugtog ako ng worship song. Sabi ko, shucks, mahirap pala pag ganitong nasi-sleep paralysis. First time ever. It's either number 1 again, yung iyong pag-intake ng caffeine o yung kape. Number 2, baka stress ang iyong katawan, ano? Baka may factor din na sobrang workaholic ka dahil nga na-realize mo ang dami mong naiwan bago mag-Holy Week. Well, talaga mapapa-work ka dyan. Pero as much as possible na bago po matulog, kailangan ipahinga muna ang katawan, ano? Again sa mga nagtatanong, hindi po ako doktor. Ako lang po ay certified daldalerang atleta dito na nag-research po. So maganda pa rin na magpa-check o magpakonsulta if ever may nararamdaman ng kakaiba. Kung hindi demonyo, iba na yan. Anyway, ako po yung mamamaya, magbabalik, magbibigay tayo ng tips bago paano maiwasan yung sleep paralysis. But now, syempre, tuloy-tuloy ka muna dyan sa iyong pagpapakinig o pakikinig. Dito ka na maparalyze sa istasyong 90.7 Love Radio. Here's another feel-good music ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!